So, what's up mga pare ko yan? Kumusta kayo guys? Ayan so wala muna tayong bag sa bundok ngayon dahil medyo masama ang panahon, laging maulan. So ayan guys, dahil tambay lang tayo dito, so meron pa rin tayo guys. So sana magustuhan nyo itong i-upload ko. So ito guys ay TikTok compilation ni ng inyong lingkod, si Pare Koy TV. So hindi nyo itatanong guys, mahilig din ako mag-TikTok. So, dalawin niyo yung aking channel. Ito yung channel ko guys. So, Lemar Jamets. Ayan. So, puntahan niyo ako sa TikTok. So, baka sakali magustuhan niyo mga ginagawa kong video. So, ayan guys. Kung bago lang kayong napadaan sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos updates. At syempre, bago natin simulan yung video, syempre, shoutout muna tayo. Ayan, sa ating mga team. Team Pare Koy, Team Libag, Team Bicol, Tugang, ayan, siyempre ang bago naming team, Tugang Angels, ayan, so, ayan guys, ito, pero bago yan, sana kung ano yung support na binibigay niyo sa akin guys, so, pakisuportahan din guys nitong aking mga ibababang channel, ayan, ayan sila guys, huwag niyo kalimutan yan, supportahan yan So ngayon guys, simulan na natin yung ating TikTok compilation. Ayan, ni Pare Koy TV. Araw po, Manong. Ay, gandang araw. Napansin ko po na may binabantayan kayong mga kalabaw. Ay, oh, Sino po bang nag-aalaga sa kanila? ay hindi yung puti o yung itim? Yung puti po. Ay, yung puti. Ay, ako nag-aalaga diyan. Doon naman po sa itim. Ay, ako rin. Ano naman pong kinakain nila? Alin diyan? Yung puti o itim? Yung puti po. Ay, yung puti. Ay, pinapakain ko dyan yung sariwang damo. Doon naman po sa itim. Yung itim, ganun din. Sandali lang, Manong kanina pa ako nagtatanong. Tinatanong nyo din ako kung sino ba, yung puti o dun sa itim. Pero pareho din naman yung sinasagot nyo. Ano ba talaga? Huwag ka naman magalit. Ako yung magpapaliwanag, ano. Yung kalabaw na puti, ako may-ari niyon. Yung puti. Oo. Ikaw may-ari. Oo. Dun sa itim. Ako rin. 950 po lahat. 1,000 pesos. Sir, may 50 pesos ga po kayo. Aba, digay 950 lang ang sabi mo. Digay 1,000 ang inabot ko sa iya. Labis pa yan Ay, bay ka na, hingi pa ng 50. Naku, inahing. Pagdating sa kwintahan, hindi mo ko maiisahan. Sir, bibigyan ko naman po kayo ng 100. Gayong ga? Di mo agad sinabi Lugi ka ngayon.
Hey kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Gusto mo ba ng maiinom? Sorry, may boyfriend na ako. Tanga, waiter ako dito. Ayoko na! Sawa-sawa na ako sa buhay na ganito! Nalayas na ako! Sige, lumayas ka! Total, maglalayas ka, dilalayas na rin ako! Ay, ka pupunta! Sasama na ako sa'yo! Lock the door. Just lock the door. Lock the door when you leave. Kala ko ano siya. Bakit ganun? Yung kumain ako ng mani, amoy bagong. Voy a la playa, ya subió la marea. Kung darating man ang isang araw, Palakpak pa, mambo! kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung darating man ang isang araw, bienvenido ka man, pagkat ito'y di natitibo, kung darating man ang isang araw. O sige, ingat ka. Tatanga-tanga ka pa naman. Ha? Hindi. Sabi ko, ingat ka. Tatanga-tanga ka pa naman. Ano yun? Wala ang sabi ko. Oh! Ingat ka. Tatanga-tanga pa naman. Ang tayo ko sa ilaw. Ngunit ang akala Ngunit ng iyong at inamoy putang Pre. Pre, bigyan mo nga ako ng joke. Pre, wag muna ngayon. Busy ako sa girlfriend ko eh. Galing ah. Ano pa, pengi 5 ba? Bakit naman dinuraan mo yung kapatid mo? Ang sabi ko, gisingin mo kasi may pasok pa.
Pa, narinig ko si mama kagabi. Ang sabi niya, pag ayaw pumasok, duraan ko. Alam mo ba na nasa dugo namin ang pagiging cute? Oh, wag mo nang hanapin sa muka. Nasa dugo nga, di ba? Gusto mo ba magpaputok? Sige. Willing ako magpatira. Bang bang. Uy, putang! Long time no see! Artista ka na! Ano, ang pangit mo pa rin, hayop ka! Sana, favorite ko yung probinsyano! Talagang subaybay namin! Napanood kita doon, ang lupit! Nilipat ko sa 7! Ano? 哎呦我的妈！妈的，你莫租，你莫租，你有钱他能租吗？不好好挣钱在这挂上。 Tips para magkaroon ng jowa. Nagtitips ka, wala kang ng jowa. Han, di ba usapan natin, dahil sa kalibugan ko, maghuhulog ako ng 10 piso sa alkansya natin, bawat gamit ko sa'yo. Eh bakit ngayon may 100 buo? Anong nangyari? Ikaw lang naman ang kuripot eh. Si pare hindi. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love